Ani, Pangasinan nabigyan ng higit 1 milyong piso para sa rehabilitasyon ng Banggreen Pavilion. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Nakatanggap ng 1 milyong pisong pondo ang bayan ng Bani para sa rehabilitasyon ng Banggreen Pavilion sa Mangrove Marine Protected Area bilang bahagi ng kanilang pagkapanalo sa malinis at masaganang karagatan. Search for Most Outstanding Coastal Community sa Ilocos Region. Ayon kay Bani Municipal Agriculturist Jeffrey Pamo, plano nilang palawakin pa ang mangrove plantation sa bayan upang maging isang santuaryo para sa mga isda at migratory birds. Dagdag pa ni Pamo, ang ilan pang pondo ay gagamitin para sa coral protection at seaweed production development, isang alternatibong kabuhayan para sa mga mangingisda at mga pamilya nito. Ang matagumpay na programa sa marine protection ng bayan ng Bani ay naging dahilan umano ng kanilang pagkapanalo, pati na rin ang aktibong suporta ng mga lokal na komunidad. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.